So guys, what's up sa inyo mga madayan? So ngayon pong araw na to ay meron naman po tayo ngayong pupuntahan. So ngayon nga kakagising ko lang kasi nga ngayon yung araw na alis kami ng Taong Bundok. Yan. So sa mga hindi po nakakaalam, yung Taong Bundok po ay grupo ko po yan nung college, yung nag-aaral pa po kasi mahilig na po kaming mag-outing. So yan. And syempre kakatapos na po ng COVID. And yes, ngayong araw na to is pupunta po kami ngayon ng Seroma. Kasi po, yun po yung napili namin na lugar na kung saan dun po kami magse-celebrate ng aming reunion nung grupo namin nung college, which is yung Taong Bundok. And yes, we're all architecture students syempre kasi nga college life, di ba? So wag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Let's go mga madayan! And 1, 2, 3! Ay, wala pa. Isa pa nga! And 1, 2! So, we're here na po kami dito. Gago! So, nandito na po kami ngayon sa Angelica Paradise. And temperature check po na ngayon. Gago! So, what's up sa inyo mga madayan? So, ayan, tapos na po kami mag temperature check dahil po under MGCQ. So, syempre, kailangan po mag temperature check for security and to secure yung mga pumapasok dito sa Seroma. So, ayan, naglalakad na lang po kami papunta ng beachfront. So mas maganda po kasi pag naglakad kasi ma-exercise ka. So syempre napag-desisyonan rin nila na sumama na rin. Sunny nga po pala. Ano nga pangalan mo? I am Sunny. Yeah. Yeah, hi. Check I'm out. Liza. Subscribe her channel. Kamsahamnida. Ano nga yung channel mo? It's Bitchay Giling Giling Mo. Yeah. Pwede ko yan tatagaan tayo. Link na lang lang. Send link na lang po. So guys, meron ditong medyo Instagrammable spot. So yun yung nasa likod ko. Instagrammable spot siya. So yan. Pakita ko sa inyo montage video nito pagkatapos. So guys, syempre surprise na muna yan guys. Papakita ko sa inyo. Pero yung nakikita ko na sobrang ganda ng place. And so very Instagrammable po yung place ng Seroma guys. So stay tuned po para mas makita niyo pa yung kagandahan ng. So yung nasa likod ko pa lang guys, maganda na. So paano pa kapag pumasok na yung montage video. So napakaganda guys ng place. So ano ni Linggaro, ikukumpara sa anong lugar? Saan siya ikukumpara? Sa tingin mo guys? Sa tingin niyo? Sa tingin mo? Sa ditong lugar sa Bicol, Caloocan. Yung ano niya, yung ganda ng sand, yung pagiging white beach resort niya, and Parang saan mo siya makakompare? parang pupunta ka na rin sa Palawan. Wow. So guys, kung low budget na gusto nyong ma-feel yung Especially Palawan. sa El Nido. So yun. So para siyang para na kayong nakapunta ng Palawan. So low budget, dito lang sa Seroma guys, matatagpuan yung Angelica Paradise. So what's up sa inyo mga madayan? So kanina wala akong vlog masyado, so magmo-montage video na lang ako. Papakita ko sa inyo yung mga ginawa namin kanina. I love the way you kiss me every night. I love the way you touch me, pull me right. But every day you keep on telling me that I should go, but I'd rather stay with you. I need to hold you, need to touch you right. I miss the way we were before. And everybody knows, and everybody knows you feel, and everybody sees you keep on running away. And everybody knows
So guys, ngayon lang naman ako makakapag-vlog dahil nga kanina syempre kailangan makipag-jamming. So pinapagpawisan ako kasi kakatapos ko lang gumawa ng bonfire. So simula kanina yung experience ko, simula nung pakarating ko dito. So yung mga napansin ko rito sa Angelica Paradise, so yung cottages nila is maganda and makikita niya sa montage video. And yung mga beachfront accommodation nila nakita ko na rin, so pero hindi ko siya napasok. Advice ko na lang po sa pupunta rito sa Angelica Paradise. So unang-una kailangan maganda yung sasakyan kasi part na malapit na dito sa Angelica Paradise. So medyo lubak na yung daan kasi lupa na yung dadaanan kasi nga malapit na sa dagat. So hindi pa nako-concrete road yung daan. So meron na din part na almost concrete, naka-concreting na lahat ng road and maganda yung daanan. And guys, unang-una guys, huwag nyo kakalimutan na magdala ng off lotion kasi alam nyo naman pag beach, so maraming lamok, syempre hindi maiwasan. So advice ko sa inyo guys, dala kayo ng long sleeve and jacket pants kasi napakaraming ng lamok. So guys, pag-usapan natin yung kung magkano ba yung mga fees dito guys. So una sa lahat guys, yung entrance fees 200 na sabi ko nga kanina, and sa cottage 600 pesos. So and yung beachfront accommodation nila is nag-worth ng 2.5 and 2K. Yung 2.5 guys is yung air condition na room, and for the fan, electric fan lang yung gamit is 2K. So if I were you guys, mas pipiliin ko na yung aircon kasi mag-add ka na lang ng 500 pesos. Maganda na yung room na pagtutulayan nyo. And hindi na namin yung pinili para mas maganda yung experience dito. Yung parang, alam nyo naman, medyo hassle na kasi bihira lang naman tayo maka-encounter ng mga ganitong. So yan. Pero kung gusto nyo na mas relax, so you must choose yung air condition na room. And also guys, meron silang video for rent. And ngayon guys, nag-ooperate sila ng video okay is 100 pesos per hour dahil daw sira yung hulugan ng coins. Pero pag naayos naman ata 5 pesos per song. As usual guys, sa video okay yan, maghulog tayo ng 5 piso para makakanta. And also guys, meron ditong tindahan pero hindi cover lahat ng hinahanap. So yung mga tamang bilihin lang mabibili mo dito. And for bonfire guys, pwede kayong makabili ng mga panggatong worth 25 pesos. So guys, bukas na lang mag-iinuman na po kami. Bye-bye. So good night. And syempre, inuman session. So what's up mga Madayan? So ngayong araw, so kakagising ko lang, and so our target today is to ilibot kayo dito ngayon sa Angel Paradise. Time check guys first. So it's 6:33 in the morning. So kakagising lang namin. So napakasaya ng kagabi. So today guys, syempre maglilibot tayo. And napakalawak ng Angel Paradise. So dalhin ko kayo guys dun sa mukhang pang international ang ambience dito guys. So like dun, so guys, dito yung guys yung napakasarap mag set up dito ng tent. And so nakikita nyo guys yung nasa likod ko, so lahat yan guys pine tree. So ito yung pine tree guys, if I'm not mistaken. So correct me na lang po guys if tama ba yung tawag ko sa punong to. So I think this is all pine tree guys. So dito guys, feeling ko napakasarap mag set up dito ng tent. Syempre yung parang nasa ibang bansa ka look like. So napakaganda lang ng tema dito. So ito na yung pinaka dulo ng Angel Paradise.
po tayo muna dito. So napakasarap lang ng feeling dito guys sa Angel Park. Montage video tayo para dito sa areang to. I never saw it coming, I couldn't read the signs. I don't know why I let you in this time, I must be blind. I guess I couldn't trust you, cause all you did was lie. Oh no, I have to get you off my mind. Cause of you, I'm wired up, I don't want you, it's time for you to go. Oh, so yan, pinakita ko na yung montage video na yung itong lugar na to, and then syempre napakaganda, diba? So this place is so very instagrammable. So man, ako sa inyo, puntahan nyo tong si Roma. So isa to sa pinakamagandang beach dito sa Bicol, and I think kilala din to sa ibang lugar, and marami na din pumupunta rito. So syempre na encourage din ako pumunta, hindi lang dahil reunion ng taong bundok, which is yun nga mga kasama ko. So siya na din to, nag-vlog na din ako kasi pag-isip-isip ko na napakaganda ng lugar. So guys, alis na tayo dito. So punta naman tayo dun sa ibang side ng Angel's Paradise. Syempre pakita ko sa inyo yung kabuuan ng Angel's Paradise. So guys, after ko na mag-video, okay, so punta tayo dito sa may Bogani. So this guys is also a Instagrammable spot. If marunong ka lang mag-edit ng photo. So syempre pwede dyan mag picture. So subukan natin pumunta rito, try to explore this resort. So papasukin natin to guys. So meron ditong daan. So guys, ano kaya meron dito? So we're going to explore there. And so mag-explore po tayo ng lugar. First time ko rin dito. That's why iwas lang tayo sa mga like ahas. So risky din guys na pumasok sa mga ganitong lugar kasi di mo alam kung nandyan na yung mga ahas. Most snake kasi guys sa mga ganito is siyempre naka camouflage din yan. So di mo alam kung tinuklaw ka na pala. So guys, dito sa Instagrammable spot din dito guys. What if dito tayo dumaan? No, it's too risk na dumaan dyan. So balik tayo dun sa baba. Whoa. So call for attention guys. So wag tayo magkakalat sa mga ganitong lugar. Kasi napakapangit guys. Ito na lang nga yung magagandang lugar. Dudumihan pa natin. A few moments later. So you can take a photo here. So Rocky. Ayan. So maganda rin dito guys na mag picture. So mapupuntahan mo lang siya dito guys kapag low tide. So
like in the morning. And dito guys, masyadong kalma lang yung tubig, like sabi ko kanina. So meron din dito guys, I think mas magandang vision dito. So makikita nyo, ayan o. So guys, montage video tayo para dito sa spot na to. And everybody knows you feel, and everybody sees you keep on running away. And everybody knows you feel the same way as I do for me. I'm feeling good with you here right beside me. I'm feeling fine. You hold me, I smile. I need to know and give me one more chance to take it slow, but I'd rather stay with you. So, tapos na yung montage video. So, guys, napakaganda, di ba? Oh, makikita nyo sa likod ko. So, guys, risky na pumunta rito kasi na madulas yung bato. Syempre, we need to be careful. Dahil syempre, nasa ganito tayong lugar. So guys, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. So nalibot na natin yung resort, and maraming salamat guys. And huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel and hit ang like button. And syempre huwag nyo rin kakalimutan yung bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong uploads. Bye-bye. I love the way you kiss me every night. I love the way you touch me, pull me right. But every day you keep on telling me that I should go, but I'd rather stay with you. Need to touch you right. I miss the way we were before. And everybody knows you feel, and everybody sees you keep on running away. And everybody knows you feel the same way as I do for me. I'm feeling good with you here right beside me. I'm feeling fine. You hold me, I smile. I need to know and give me one more chance to take it slow, but I'd rather stay with you. I need to hold you, need to touch you right. I miss the way we were before. I need to hold you, need to touch you right. I miss the way we were before. And everybody knows and everybody knows you feel, and everybody sees you keep on running away. And everybody knows you feel the same way as I do.